Naimbag ang agsa pang manong. Siya si kayup tan na magkabiyag sa mo tayo malikat ito kung sina. Yan sa imala kayo na si problema. Papirma ko nandit ofsil din lo kanya. Hindi upsil ay. Aw tanay insugal bakot mo. Pirmaan na taala ang daman ng siliyat din logan. Out awan na kayo man tanang gamot ngayon kay insugal dat ay nyangay. Ano sa nadi? Hindi ka labi pati mo din no. Lugang ko nilako na eh. May sakit itok tok eh. Grabe ay magabor sa bindi gagot no. Managtungit di bakot ya. Pakawasam abo sa asim way isan nanganan mindalina. Tamo yakad ka ang dadadi. Nakod pa siya rin siya. Yan na yun ako to kada kan man. Agasip mga nagkaroon dadadi. Baka na may mas may seriously. Lawalay uto may. Daddy! Daddy! Ay mali ka ba anak? Ako man pa siya. Ah, Sinusa na mamago may sana. ta kana ang dalusa kay anak ko ta ang urot. Ane kay pangan ali si alas lusi. Ane Suali? agalusan ano kanin niya ano pa hindi sakit. Masisilip ka sa... Sige mo, plus kay daddy ko day. Patang kailulukat. Mali ak tawatak man pa siya daddy. Tanak inansig ako day daddy. Inmayat ka pa sila? Ayan, salamat kay mali kay anak. Sino pa sa namdamagot ay Lalo para sa kano? di lalawaim amago. Yan takol na hasim na ako. Wala ludo sa puga mo. Ididin ipagbagada eh. Inilala. Adi kang kanan adi sa anak apesas kang kanam ay katno si utang mo ay maya sa nangibagakan sa kun iso nga ayo permikot kano eh mantong ikakas kada kasanong iman di anak si ako at O, tapin di biyagtan ay tansam. ilang ursas iya at yu. Hindi di tapin iman di biyakat si asawam nagagagot na anos pa ikot. Yung kung maidawat na edi ay pangkusina yo. Dapat ko adi ko maumidi sa watong ikas kada sino di Maga, what ay ayam di. Yan, tiyat niya, anak mo ba kung totoo man bagagalitan mo, kapilitan na totoo, aritan na mo si siya na unay bagbagali ba kung gusto kung sa kuna si Amayo. Pagkat din yam di isang sangom sa ano, baka kape. Ay, may kape mo si sa tamang kape ah. Waras yung tilmos ng kailan. Ay, ako lang si daddy. Lalo na sa anak, talaga di ka bagbagaan ay manrason pa ilaon. Daddy, magigano mo. Alam mo wari na po na yan. Manpapundot ka di tani maganyaat kung kao yan. May ako di pandanak kay gusto Dasay na lintag di ka bibiyag ko Lakamot to kasimsan kinasigid mo Ulay edwa ni sinay ay biyag ko Dengem kumamo man kararaga kapo Asay sumabatan na Yan ay sana kasay sagsagang into mo yan pay. Ala amoy ako albagyo ko do. Ililo ako do problema kay. Ay umalik kang update tali man pabagya. Balik ako dito. Magapulos di pandigyata Sa anggoy di kin daw ko ang siga Isnan timplom mante ako ma Inkinasi Yan sana yung mikat bagyo ay sige ka po na pay. Ito ililo ko di problema kay. Kamak adikaya ay. San timpon dili
Pagkat ko sumaling ka, naibaw ko ba't linungit Salamat Padre. Sige Padre. kaya umisalakan ka. Anman talatak ako ang sika. Tingnan ko Sin mali ka kasi mo. Adi ka at kapit babae doy mo. Puwat ang kasumug-sugod sila na may man. Kan kanak ang sikawa di patinggan di pasensya. Alam ka di tinainan na kan asawam. Problema man taw liman di ay tan sa mo maano sa nasak. Tading tutuwa na di manang. Kurso nadak si siya. Tan amo kay nagagat si siya. Amo na man inap si panublaan na. Ngum gaputa tumok agaak. Laydok personal ay man aramon saan. Ngum gaputa naila kay si kay inasawa na. Naragsa ka na. Numan niya tin subad mo. Inabusom si siya. Denggem kumamo man kararaga kapo Asay sungbatam nan adawag ko Kaputasi Ti rason no abay nga imbaon ti Apo dito nga Espiritu Santo. Tapno maarami di kunana nga datayo dagiti kinalintag na. Maarami di kunana nga awan to timulit tayo. Naya, malaki lang galante. Mali ka. Ay sino pa pa nun? Mang talong niya talong tapos di. Di mabuutan. Imalak tayo, no, kapudan in tabak ay inaintungit sa lulugan. Motor kas kada amin ay panbiyaga yan, inawat insuksugan, iso mga gapos sa pagpos ko, tinanak siya, malakas ng sudan. Sus, siya ng pangtaynan sa asawa. Ngawi adisa. Kay man sa ikanakan mo. Ngawi adi din inyat na yung siya adi din ay maid mabalin kay nalpas mo't ay siya at nan inasawam. Nung ilaam idwani din pansaya atam. Bakun di is ang ka madadaulan di maulawam. Bakun di is madadaulan di namnam mo. Siya bawat din manggagat ka adita. No, layde may man ublais na. Dat ipapatim ay man anap si panublaan. Yan ang importante. Man lualo kaot kan Apo Diyos. Man iyawat mo adinan. Biyag mo kan Apo Diyos. Tas yan ang huway kanda kayo. Ay ngawisa ikan adim tainan adinan indawat asa Apo Diyos ng asawa ay sumapay nan gapulan is ng tungit ay tainamon ngawi asawang godan Iman ay uncle no kanda din nangyaring sika. Talaga adi ay tainam si asawam. Kasta garod, brother nga in my kadtoy nga may mainuliwan itang problema. Ipay suyo ko na ni sister ada nga kung gawin ti panag kaadam ditoy. Ada siguro ti mabiro kami kita nga trabaho nga ikapakitrabahuan. Ada nga saya aton. Kararag mo Apo Diyos, idawat mo Apo Diyos na anak ti pakaiturong na nga pagtrabahuan. Makipagyang kagal dito'y pay. No, adang inuliwag mo dito nga riknam sa kanto ag subling mo mayat do riknam. Tumulong ko alam ko si pag-eskwela, nagtulong ko din sa eskwela tapos numarpas ko. Ang gana may kaskwela kaya sa kanman tauli. Siya mo tibari kuway solusyon na. Eskwela ko tadi. Basta tumulong kayo. nanlay deksa importante adim tay na si bakat mo ngawi tay na ng asawa Alas siya nga ron ta ituloy na man eskwela sa rimudyanay didi ay kung man adalis may man eskwela di seminaryo no matungkal din
narigagay na. Nang klase po tayo. At namnamaan nyo ay tulong yun sa kung ipapat kayo ng eskwela at magpas. Ada kay kadwaksin ano ay tumulong sin negosyo tako tanay medyo narigat yan no magay kadwa. Salamat adi. Mali ka pastura na ibaw din boy damanang ko. May. Kaya ko buko. Wala ka manang? Sino di? Mali kami manang. Oh, di is kayo. Kaya is nata ko yung tukdo. Ay, kumusta kayo man si Day Kapsat? Mayat. Saan si Aba? Inmaliak ay sister ta, no ipalubos mo, ibingay ko ang sikadi na imbagay damag, maipanggapsin, kalkalin apo Diyos. At ang inilap si Diyos ay pinasal. Agpaisusan ka na, magay na ilat ako si Diyos ay pinmasad. Ngam, idinanrugi sinamatiak, linmagan di panagbiag ko. Nawadaan sa talna din pamilya, ya minmayat at nayak udmani ay kasusa ay mangi kaskasaba sinagan apo Diyos. Dung mang kadi gamin manang di bagami. Ang dumdum mo kaya? Numan balbaliw ka, ta isardeng mo san inamamag mo sinapalpalabas. Wadan to di tiyempo. Dumateng at maisimpa din biyagyo ay man pamilya. Takunana ditoy John 3:16. Tati Dios inayat na tilubong, itikas ta unay isu nga inted na tibugbugtong nga anak na. Tapno tunggal maysa ang mangawat kankwana saan ang madadael kuno saan ang matay no di katadabiyag na ang agnanayon. Isu nga namamati kay awatem mainayon ka sin parabora ibagbagan na. Sino saan para bro ipagbaghan na sa? Ay, pilak. Sino? Ay, sino? Parabora ay kan kanan di Biblia at masakop na amin. Sina ay dinwaran ka ng tako ay maidawat na din spiritual, din health, takuya din kinabak na nga ibagbagam. So nga inawat mo nan parabor, no kumasin no umay ka man tour abroad ka ni package ay kananda din layden di parabor ay nay. Idawat na din kasapulan tako si inal daw, ya din salunat ay wada anda tako. Si doy amin di nagapo an apo Dios. Ya din ay parabor ay kanan di Biblia. Din ay spiritual body tako si siya to di man gunod sina ibagbaga takos na ay parabor. Sige kung umalis maminsan ta man namnam kay. Kasi wala ka mo? Nay, musta kay? Mali ako dai magkisistorya. Oh, ani. Mali ako dabay man pressure ay. Oh, ani. Ako kita dapat ay. Yan musta pa yun? Maya, kaman kabaw kay man ng Kristiyano doon niya? Gay idi manipod sindi inam amo si apo isin biag ko adir. Gay ninanggay medyo makonkonsensyatan. Amo adit idit pag sumusukal ta ko siya. Ta ito likod nan papilis di lugan niya motor yo ay tandoy ayo di na mo kadis apo isin biag ko. Nainggay man bababawi aktan ingay aboy medyo naknakisugsugal sindo yan. Naibaw si bigat ay as day tawli din motor ya lugan tandoy asi tawli nun manong tandoy ano ka Ay, asay mo, dakdak ka aday yaman ang sigatan say. Mayat pa lang din naman naman tawalin din papilis di lugan. Sinaali di ka po di lang tayo na lalakay kung saan. Yan ay wat adwan ka naman ay. wat mat kidin ad ididi ngamno wanit ay sus masapol adit man Kristiyano ta ko abuta medyo ano ka sa ita doon abo din anak mo sana. Ay, ita kung girl mang kapit babae. Sana ta si tayo yung tutuloy istorya. Aw adi kay man. Well,